شيخ سقل شيخ ما شاء الله. لا تستحي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa manaya na ay paganin tanong ko Allah na so kabarakatian si saging kaya kagagawiin na mambagian tanong sa katanong at tumatandang sa mapya pamamakinugan si saging kaya live tanong. Why? Seko da tanong pan kapakapun mamagusay nas kanwa miya ka tukaw din saging kaya live tanong miya ka sub saging kaya live tanong na pang-share niyo naging kaya live para sud yun makatotoo nagatukawan yan para makasulod sila sa saging kaya live tanong. Sama deh, pwede ganda sama niya. Sabal. عندي 50. كثير. Si Mar Ansano, waalaikumsalam pagariku. Dan tanwa shout outan sa mga bangsa tano di makapanik sa giga iya oras. Lagi dagyang uta pagari tanwa si Mar Ansano na waalaikumsalam pagariya. Si Luis Ki po na sumialam mamu na sumaanaw salam na mambugiin ka mamu. Sa manaya na live tano sa TikTok o sa Facebook na napamagabira-bira kano doon kaya inshallah ta'ala na ang tano mapamapaginig si Shaykh oy na sa mga simbagyo na amay ko mapasa da ngaya kapakabagay kakapayagan na lagi siya nabutan mo panabaga ang ano makajuin inshallah balasangan wala. O sa man na yan, ay kapapantagan si saging kaya kuandar pa kakadnan tanuiman to agi so library Abu Jibril naging kaya mga dato matarintis ang mga dato lagi do pa maging kaya Ustad Nuruddin makapundag akates kanya saging ubay tanwa makandilitar sa dilaw oy na dumadar pa iman to akatay tumatandang sa mapya pamamakindagan nagukendag tanong ang muso pada mga usaynian iman to si saging kaya oras ikadu makadidar pa saging kaya mapya kalilimud naging kaya sulutan sa Facebook as kanyan so insan aging kutwa albani oy akataya mana niyan na si sayman to saging kaya darpatano nayamala naging utawata ubay labi si sakya po ada asalakaw ay inunta na so Ustad Nadir aguging kutwa sa ngayon yan mamu Ustad Nadir ay sa ini ko mga pipiyataw saging kanan maging Lanao del Sur aguging kay pagaritan no si Halib nakataya si tumatampan saging kaya paitaw kataya din na mamudi tanur naging kaya cellphone yan kaipagilay bin mambu nakataya mamuging kaya kwan vice presidente tano saging kaya EERC aginan so grupo team tano ang mga ahlus sunna di suman-suman no mga samnida mga parangay ang mga tao oy nakataya so pres si Abu Jibril si Simanto oy aguging kaya padi na Ustad si Ustad Aminullah sa kaya kan mamuini na manukan mo tanor na reparado ni sa mga pakay sa iyo si kuda tanong panakapun nagudan tanwa shout out naging kay mga pagaritan mga pipia mga katero oy waalaikumsalam Sir Kasan Abu Amira oy kate so pagaritan si kuan na Saifa from Kapatagan waalaikumsalam sa manaya na kuan na live tano sa TikTok o sa Facebook sa manaya na pito timan na cellphone na marakuan mapapantag tanong. O seko da tano pan nakapakapun seko pagusayin tano nadaan tano tandangan sa mapya pamamakinugan aging kaya isa ko mga ustad tano si saging kaya Metro Manila NCR kadadayuan na ustad inunta na sa Ustad Nuruddin makapundag kapakayaan na may bagay na katanong mapian dawan si saging kaya mapya kagagawi na inidawag tanurong aging kay online. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Sa lahat ng ating mga tagapakinig, ngayon po sa mga nagre-request ng Tagalog, inshallah, iaabot natin sa pamamagitan ng Tagalog yung ating live at naway sana ipaunawa sa atin ng Allah kung ano ang tama at kung ano ang tamang landas. Tandaan natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag tayong pakampante sa buhay natin dito sa mundo. Sapagkat manhada. نخرجهم. أخونا من أين وعليكم السلام يا شيخ، كيف الحال؟ نخرجهم؟ من أين أنت؟ من السعودية؟ ما شاء الله. Namia kasulda pagaritan wa Arab. Adjaman na pagaritan wa Arab, miya kasud. أنت من الشام؟ من سوريا. أنا من حماة ساكن في إدلب. ما شاء الله. لحظة. وكيف وجدت هذا المقطع؟ لا هذا وكيف وجدت يا شيخنا؟ وكيف وجدت هذا المشهد؟ الحمد لله تمام، الله يحفظكم جميعا اخواني. هل انت تتابعنا يا سيدي؟ انا تابعك يا صديقي، انا تابعك. طيب ماذا نريد ان نستأذن منك لاننا سنبدأ في المحاضرة، عندنا محاضرة. تمام. نعم. ربي يحفظك صديقي. حفظنا الله واياكم. الله يحفظكم جميعا. اللهم امين. اللهم امين. الله يجزيك الخير. Inshallah. So, dinagda. So, gito, yun po, mayroon pong pumasok doon sa TikTok natin na hindi sinasadyang nakapasok. So, inshallah, simulan po natin yung ating live. So, inshallah, itatagalog natin yung mga mahalagang impormasyon dito sa ating live. Itong ating live ngayon ay may kinalaman po sa paniniwala na itinuturo sa atin ng Islam. At mga impormasyon na galing kay Allah, mga impormasyon na totoong aral na galing at mula sa Panginoong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong paglalaan ng oras na pakinggan ng ating mga muhadara sa gabing ito. At naway sana ipaunawa sa inyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kaalaman na mula kay Allah. At naway sana gabayan kayo ng Allah. Gabayan tayo ng Allah katulad ng paggagabay niya sa mga sahaba, sa mga taong kinalugdan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang ating pag-uusapan sa gabing ito ay may kinalaman sa paniniwala na meron bang parusa na matatamo ang mga taong nilibing dyan sa kanilang mga libingan bago pa man sila buhayin ng Allah sa araw ng paghukom. Kasi po, ang issue po ngayon mga kapatid, uunahin ko na po kayo, lahat po ng mga ulama ay nagkakasundo at nagkakaisa na sa araw ng paghuhukom ay bubuhayin ulit ng Allah ang sangkatauhan. Pati ang mga anghel ay lahat sila ay mamamatay sa araw ng pagkaguho ng mundo. Lahat ng tao ay malilipol, mamamatay. Pati mga anghel ng Allah malilipol at mamamatay. Pati po ang isang pinaka kilala natin na si Malikul Maut ay mamamatay din sa araw na yaon. Pati po yung mga anghel katulad ni Angel Gabriel, Mikael, baka mamaya mga kapatid, pati po si Munkar at saka si Nakir, kung mayroon mang Munkar at saka si Nakir ay mamamatay din po sa araw na yaon. Walang matitira kundi si Allah. So bubuhayin tayo ng Allah. Ngayon ang pinag-uusapan natin ngayon, yung bago pa man buhayin ng Allah ang tao sa araw ng paghukom, may mga taong naniniwala na meron ng advance na nilikha, bubuhayin si Allah dyan sa kanilang mga kubur para bigyan sila ng paraiso.
at bigyan din ng parusa yung mga taong sumuway. So yun ang ating pag-uusapan dahil ang paniniwala natin mga kapatid, hindi po pwede na ito ay inimbento lamang ng kung sino-sino. Dapat ang ating paniniwala, ito ay nakabatay sa banal na Quran at nakabatay sa aral na itinuro ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon mga kapatid, bakit tayo nagkakaroon ng problema? Dahil po sa merong mga hadith na kontradiksyon dito sa banal na Quran na siya namang pinaniniwalaan nitong mga taong di naggumagamit ng mga with due respect to all of you, masakit man sabihin, hindi kayo gumagamit ng kokote. Basta mayroong hadith at tinawag na mutawatir at tinawag itong hadith na ito na ang kanyang isnad ay sahih, kahit baboy yung kanyang matan ay tatanggapin ng tao dahil ngayon, ang pinagbabayatayan na lang ng isang tao ngayon ay yung tinatawag na isnad. Pero mga kapatid, pwedeng correct yung isnad, pero yung matan ay contradiction doon sa Quran. Dahil mismo buhay pa yung mga sahaba ay merong mga hadith, mga nagsilipa ng mga hadith na ito ay hindi tinanggap ng mga sahaba katulad ni Aisha. May mga hadith na inakyat kay Aisha radiyallahu anha na sinabi ng mga sahaba na ito'y galing sa Rasulullah, ngunit hindi tinanggap ito ni Aisha. Mamaya ipapaliwanag po yan ng ating butihing sheikh na si Sheikh Aminullah bin Balabatua. So inshallah, pakinggan po natin sila at inshallah, at wag niyo pong mami-misinterpret yung ating paliwanag. Marami po kasi sa inyo na nakikinig, hindi naman pinakikinggan yung totoong aral na mula sa ating mga sheikh. Hindi po itinatanggi ni Sheikh Aminullah o kami man na sumusunod sa kanya yung mga hadith. Kasi minsan, tinatawag nyo kaming mga Quranist, na ibig sabihin, Quran lang ang tinatanggap namin at hindi kami tumatanggap ng hadith. Mga sinungaling kayo, sa madaling sabi. O kung hindi man kayo sinungaling, pulpul kayo, hindi kayo nakikinig ng maayos kung ano yung paliwanag namin. Na ang ibig sabihin, mga kapatid, pinaniniwalaan namin yung mga hadith. Kung ang hadith na ito ay galing sa Rasulullah, kung ang hadith na ito ay talagang hindi niya sinasang-ayunan ang Quran, bagkus ito ay kanyang kinokontradiksyon, abay mga kapatid, hindi po namin tatanggapin ang hadith na yan. At huwag ninyong ipilit sa amin. Dahil ang tinatanggap namin mga hadith na hindi niya kinokontra ang Quran. Mamaya ipapaliwanag po yan ng ating mga butihing sheikh, Sheikh Aminullah and Sheikh Abdul Nasir. So inshallah, at pakinggan po natin sila. Hanggang dito na lang ang yung aking sasabihin. Ito ay introduction lamang. Nang sa ganon, maunawaan ninyo kung ano ang dahilan kung bakit kami nagla-live. Dahil may mga paratang na mga hindi pa namin nasasagot hanggang ngayon. So inshallah, sa gabing ito, sasagutin namin ang lahat ng paratang ninyo. At inshallah, sana sa gabing ito ay ipagkaloob ng Allah sa inyo ang gabay at magabayan kayo sa landas na ikalulugod sa inyo ni Allah, sa ikalulugod sa atin ni Allah. Yun lang, ibinabalik ko na ang pagsasalita sa aking mga butihing sheikh, Sheikh Aminullah min Balabatua at Sheikh Abdul Nasir min Balabatua. So yun na po. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanto ang matano sa ging kutwa kay nagatano sa ging kutwa lalagaging kay pagaritan wa Ustad Nuruddin Makapundag. Moay nabuad na kapayagon mambo lalagaging kay presidente sa ging kay ERC nagapakaya kuan. Tandangan tano sa mapya pamamagidigan na inidawag tanuro na maliwanag aging kay online tanuyman to. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Mga pagriyakan, mga babayan kasi ko agamo Allah, mabababoy niya umbong alalag sa giyang kaya kuan ano man ya? Tugurin ni tanwa bitiara sa giyang kaya bitiara ko ino. Giyang kanan kubur adin na siksa saan ang takada basan siksa. Kayo tuwa si Sheikh Aminullah na biyukan niya niya masala na aid na kadaklan ayakan din ni pinairan yung kuto ka ba sa Ustad Nuruddin oy na ayaw to gumimaw mga inipulata mga balita ni pantagsir kami na tiapli sa mikon udi na piya kada midun kon so kapuno ti si ko hadith
Na so kamataan yan mga pagremi, mga babayami, na niya kalalaanan at tempo nagukabukagan. Nagubina sa siir kami. Okay. Aya din napakapapasudan na mayroong naging ko to akatiru wallahu ta'ala sa Quran apitiru wallahu ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhan nabiy balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatah. Pajamanan yan pitiru wallahu ta'ala hay saka nabi na panampayin ka sunganin apkiturun ka apuun sa ikukadnan ka maana awahya sa kaniyan sa Quran. Oy. Upama atig wallahu ta'ala kading ka tunggulawlaan di ka isampay sunganin apkituron ka apuun sa ikuwala maana gito suwahya sa kaniyan sa Quran. Nadang kami sampay suwahi maana sa kaniyan sa Quran. Sa mga mga pagremi, mga babayami na niyakatana sa diyong kutwa ayat wallahu subhanahu wa ta'ala asu wallahu ta'ala na yasugun yan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya isumpay niyan na sa Quran suwahya sa kaniya sa Quran. Oy. Nagugyan ko to pan at yatiroon wallahu subhanahu wa ta'ala wa ati'u Allah man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Niya karayana gagyan ko takatiru wallahu ta'ala asadin sa tao unutan yan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sabin sa benar at yaunutan yan din so Allah. Nasa mga ito, nagyuto na miya karera, gagyan ko ito ayat, aso kaunuti si ko mga hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagyuto din, ayamaanan yan, nakakaunuti si ko Allah. So miya karera ko ito mga pagremi, mga babayami, aso hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na dad na ba niya nakakabaloy, magatos ka porsyento na dad na baka kabaloy, o hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa bapakasumbang, bapakasupak si ko, Quran wallahu subhanahu wa ta'ala. Agwiti sebutan sa ko takatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, si kuyamaanan yan na kiyabayanan yan ko mga sahaba, apitiru yan, ala taktubu anni ghayra al-Quran. Faman kataba anni ghayra al-Quran, falyamhuhu. Nadad na miya katundog ruwa katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam iba niya pan inisugo pitero na o sa kano mga sahaba kana surat kanu din sa mga katiru puun si Iraq sa mauto na inuto pinggulaw-law Nabi sallallahu alaihi wasallam kasanggilan yan iubabad na kasangi so Quran sa katiru ayamaanan yan na sopa ka o Quran. Agito ba si Sir Kaminullah na napakareg niya buini Sir kitano agyang kaiya mga ayat pianganoy tano na lalambusi ko mga ayat pingbasi sa mga ulamatano ayat kaya maniro no sabad ko mga pagaritan na adun kun mapapadalamon siksa si ikukubur natandangatan no sa pamamakinigan na ino sa ibu siyang mugyatawi sa diyang kap siyang nakasakano. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siko da ka man na kapayga, siko patero na ka nakateso mga pagaritan no si kay Ustad Nadir sulutan sa Facebook na baad na shout out niyo ron kung mga tungan niyo mga ginawa niyo na nagpakaya shout out niyo ron si kuda tanong pa nakapakapun ari sulutan sa Facebook baad na shout out kaya shout out na salam ko lawan ng mga mulbi na masya mga mulbi si muna na Hasano Pastor Abdullahi Mulbi Albani Saripada Abdul Jabbar Pangandaman Abdul Jabbar Santa Rosa ako ng mga mulbi mga tigas Allahu Akbar Pistayo we are all as Aris kasi Ustad salam dengan pun salam berkanulaon sa mga makinig tanong agya nga pagalitan mo si Ustad Nadir from Maging naban na siyutat na salam kung mga tungan na isa na di makaayong gi-shake iman to na parang nakibitino hindi ka mabasa mo sa isupura mga dalil sa Quran ada ba siksa sa kubur mga di shoot out agya mo tapagarin si Sheikh Amro na shout out kay Sheikh Amro na nagsuri ka kay Sheikh na di panguminsang marata ako kabubayakan ay pusta manubigin si Halif sa taga ko at taga Kepo
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sa mana na sobra patagatos, viewers ta no si sa TikTok, si sa Facebook na lagi di mabu. Pamakatimoy lang na sobra 500. Sa mana yan, aya kada kala viewers tano ko na tigiya bu Jibril sa geng kaya TikTok na kukuma pumanik 500 kataw. Oy. Si mamu sa Facebook, mo madala katiya nga si Mufti sa Facebook, nakatip na miya ka text pa na yan. Oy. Masyaallah, masyaallah. Nagito ayam anan yan na aya raranta kaging iya lalagami na sa kami nakanabami ongkira so katru o nabi miya Muhammad sallallahu alaihi wasallam asar mambu kagito na piu-piu na katru o nabi. Oy. Ugit na ayam to pakayse na anto na ikitus tano si saging kutwa hadith piu-piu katru o nabi. Anta ka iniyang kubun kaso nabi na datan raw ta. Oy. Ging kay mga hadith up kayar sa mga danga tano na di tanu kisya ko nabi ka datanu maraw ta so nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam datanu raw ta so miyangaw na mga ulama miya manurato oy nagiti sabab aya kendudan tanu na so instruction ra katanu nabi oy aya panduan ra katanu nabi giraan na miya kaya ra katanu hadith amin sampay ra katanu na piya katanu nabi daan tanu ipagabay ko Quran fa'riduhu ala kitabillah dani watigu nabi abain ko kitab wallah Quran fa in wafaqahu fakhudhu na upama atigu nabi gaging kutwa hadith asira kan aadrisa na miyaka ayon ko mapapadalam ko kitab wallah fakhudhu na kuan ni watigu nabi na paratian niyo kamanaw to sa piudo to akatero nabi wa illa faruddu na upama man atigu nabi ka diun makaayon ka makabubulangon na maanaw to at tigo nabi sa kanabakan nakatero na sangkaan ni at tigo nabi sallallahu alaihi wasallam. Ginan instruction na katano nabi na tili nga perhatian sa instruction ng nabi. Kaya perhatian ka naging ga mga katero mga manusia marang-marang narya kinagtana di nga pagunutan na tigida si Tabari, di nga pagunutan si Nawawi, di nga pagunutan si Abu Hanifa. Kanabanan mga nabi. Oy, aya inaliwallahu taala sa Quran na aya pagunutan na kitabiyan ang Quran. Kataman kung nabitan wa Muhammad na piya katanayan si saging kaya Quran, aayabu pagunutan o nabi na Quran. Anto ni lapalian sa Quran, in attabi'u illa ma yuha ilay. Daat ti nabi pagunutan na inunta na so ipagwahirakan. Nanto na ipagwahi ko nabi, na inaluip man wallahu ta'ala sa Quran, naging uta ipagwahi wallahu ta'ala kung nabitano, wa kadhalika awhayna ilayka Qur'anan. Gitod na tigwala aaya ipagwahya karaka, manas kaya Muhammad na Quran. Naginan ipugunutan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ginan ipanuluntano. Sa din sa manulun, asalakaw ko Quran. Aaya ini panulun yan, nanduan ang makasusupak ko Quran. O di na mga angko ba hadith, si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sa benar, amya pakambukagin sunabi. Na mapakambukag ka sunabi na anto ni kasuaka. Miya kang baal ka sa kanarakaan ka akumang ka kung ano nga na kiyama. Naman, sunabi na before sa kanina putay, na initanan niyan ang kapagunutitan ng Quran. Ang tunay ka tiro nabi, geng kaya hadith na si miya minidaptar si ko kitabu Imam Ahmad ibn Hanbal, ayatay talian na Musnadul Imam Ahmad. Ang tunay ka tiro nabi, ati'uni ma dumtu fikum. فَإِذَا ذُهِبَ بِي فَعَلَيْكُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ. Tunay manag yung nakaturo nabi. O unot iya kundi yung datigo nabi ko tenday akang bibiagakan. Mana din yan itarong ko mga sahabat yan. Mana tutundog ako niyo din. Si ko tenday akang bibiagakan. Mana sab kanagiyuda ka nakaturo na unutin niyo. Saging kaya man siya kang bibiagakan. فَإِذَا ذُهِبَ بِي na bako patay at tigo nabi, bakong dalong. فَعَلَيْكُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ na kapadi-padi kanubo na aya unutin niyo na so kitab wallah. Katan, gina ni minitinan na katano nabi. Giti sabab aditan way amanan yan na mangilay sa podsan a kitab abang kasusupak ko Quran, ayatan no ipagumbaw ko Quran, kasabot na kaya niya dedegitano din. Oy, giti sabab pasakan na so kaya silinakan. Oy, kaguni mamuda biktima ta sa kay mga hadith. Oy, nada problema piuda ka tiro nabi. At takin mo bisa ka madudusa ta sa kay mga hadith iplapalta kakanabay ni ka tiro nabi. Kami karere ga makabubulang ko katero wallah Quran. Nagiti malang pemangnin tanwarila ko Allah ya Allah narina nakar kami aging ko to dia di mapakapamukog sunabi. Dia di mapakatero sa kanabanian katero miya kalalaw to dusa. Kati pa makakaangkuban ka sa katero so lagi diga maranaw.
nagyuto na dusa amala na ay dapat ka ayat na miya ang kubaka na sudin su pangulutan no anabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuti sabab mga pagino ka tanong. Nabalangwan na hadith ap kiyo mara ka tanong. Nabati kita no apya marati tanong. Apya panagi Bukhari. Uway. With due respect si ko Imam Bukhari na sa kanya naman siya. Uway. Na aya mala awida kan saya naging nga nagitabihan. Adi tanong di pangato. Naging ka na nagitabihan na aya kini suratanan na miyama kalabi magatos ragun ko kiyawa pato o Imam Bukhari. Uway, miya ka lala oras pingkataniran aguso Imam Bukhari nagubumidap taragi nga nakitab upload sa Sahihul Bukhari. Nagiti sa bapaditan no pangasarig sa mala asarig sa nga nakitab. Uway, kati ay man nagdegde niyo iman to na adna tero nakakatero. Na isa gawin na miya alin, miya edit. Dito na darampay sa apit to gawin na miya edit nagyong utapitero ka inang kubo ka ataw piya ka tero kairan sa dang kamatero di na piya magumanan nila nagyong utakatero ka. Nagito na miya ka duwa gawi. Naidapat ka aging kuta miya ka labi magatos ragun. Naino pagasyur tano sa langonan ng katero o emanan yan nabi. Ino pagasyur tano sa langonan ng pasado Imam Bukhari aging nga nagitab. Ay man to adi tano di pamatian. Di tano makasisyur. Na aya keswayan na pagandud tano ko katero nabi insarat unabi. Sa din sa miyo marakatano hadith na pagilain tano pagka ayon ko kitab Allah Ta'ala Quran. Nagiti sa ba payman to na ayam magantano sa mapunto ka usayan. Nagyong ko to iplapal usabad at tigira nakate so hadithu nabi. Adun ko na siya gadan unabi duti man akuba. Na direct kundi na kiyo ko muna biya kaya to kawan yan ito na resulta aging ko to dua akuba apitero ko nung nabiya aging kaya dua akuba na napsiksaan. So matatagurun aki mililabungon ng mga tao. Natigag yung ito makaunot ko nabiyan to na ipsiksa kiran. Natig ko nung nabiya da ipsiksa kiran na inunta na may ito. Ay man na nakadusta. Di nga tigo na biya sa katawrong kon na ayaw ko na inisik sa uno Allah sa gimong takuban yan na kayo petiti na pitar si ko naging ko to atiti ang adinian sip bipi aging ko takap titi yan. Naging ko to ko na ikadun na kay suro yan. Owan. Naging nga na hadith na upamaka purugurudatan. Ipagabay tanong ko kay tabu Allah Ta'ala a Quran. Na sabnar ang makasusupak ko Quran. Naging nga na hadith na ayaran dirian ami tuturo yan na sunabi na katawan yan sugay. Owan. Kadi bagyan nga nakuba, nagaybanan, kasi kano di malapagabalso ng mga pagariyam yung mga salafi na gusto ng mga mulbi. Oay, adi niyo di taro, nagyan nga nakuba, nagayb. Ayaman nagayb na ayabu, matauron, kubata di na subusu Allah. Nagyan nga na hadith, amyan nagatano, at tigo nabi agin, apsiksa naging kaya kuba, na ayam minituro yan na kaya tukawan o nabi. Sugayb. Miya kasupak ko Quran, ka ayam matatago ko Quran, inidaptarun wallahu ta'ala akatir unabi na wala a'lamul ghaiba wala aqul lakum inni malak. Huway, sakan at tigunabi na dadin akatawanakan kumigagayb. Agu kanaba kumalaikat at tigunabi sallallahu alaihi wasallam in attabi'u illa ma yuha ilay. Ayabuman at tigunabi pagulutan na kanaso ipagwahirak no Allah. Maana gito sa Quran. Ay sebut sa nga na ayat abiyati tano na sunabi na daaban yan malang kugayb. Manaw to aging kana hadith amiyabati tano na iniyang ko Rasulullah. Iniyang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kati mismo so nabi na ayat Peter uyan sa Quran. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Sa kana tibu nabi na diya kan katawan ng tunay resulta o ginawa ko. Nagudiya kan katawan at tibu nabi tunay resulta o mga ginawa niyo. Mana si ko kapamatay niyo. Nauriyan ni nagtutukawan ng Nabi. Kaya katanat-tana ng Nabi, di niyang katawan sugayb. Resulta, agi mo ta future. Oy, dito sabab mga luksami ng mga pagaryami, aging kanan ahadith na marayag ini ang kunabi tanong a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikadua pagarayag tanong saya, ahadith ipindaliliran. At tira na Sheikh na tunagin ko tam aloy ahadith, Peter kun unabi sallallahu alaihi wasallam tumbatian tanukon so suratul mulk kagyong gusto ko na sura na mapakalidas kanyan si kusiksa kukuba na mana ko nuto sa adin asiksa kukuba kaino pan Peter unabi sukon so suratul mulk na kilidas kanyang kusiksa kukuba kamining uto sa adun kun asiksa kukuba. Okay, purugurugod tanwag yang na hadith.
Inggulan tanok man naging unta insarat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam karu tanok ketukawi o inog yang kana na hadith na benaranan anta kadi. Oy. Naging kana na hadith inaloy tanwa mi pantag ko suratul mulk. Langun tanurun mataw saging kana na sura. Aginan su sura at-tabarakalladzi biyadihi al-mulku wa huwa ala tabarakalladzi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bitud na rin lalo. Nagina ko na asar kung kapbatian ka kuman gawi na mapakadidas kaniyang kusiksa kukuba na ini adrisiranan akaturo ko nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga luksami na mga pagariami, ino katawan niyo ito ni Ranbir agyang na hadith. Anto na i-resulta niyan. Ino miya ka-resulta sa mapya, anta ka ayamin ni resulta niyan na di mapya. Yung na hadith na ayamin ni resulta niyan, nagkuan yan sa burger menang sa mga padasura. Uy, lagi do pa mo Bakara, Yasin. Nakuha niya sa bagar. Kagi nga Bakara na api nga dumbiyetiya na di kaniya mukiligtas kukuba kaya bu pakaligtas na kukuba na mulka. Kuha niya sa bagar sa suratul Fatiha. Kuha niya sa bagar sa suratul Yasin. Sa mga padsa na sura amas mga atas adiging kanan as suratul mulk. Na api ang kabiyetiya na di kaniyang kiligtas kukuba kaya bu pakaligtas na kukuba naging kaya suratul mulk. Gina ni Randy ragyang na hadith. Ay maanaw to na pagapukos ka mamatiya kumulka. Aginambu iyad na bagriya na sura, akiligtas kaniyang kukuba, naging miyama katas asura, uay, lagi do Bakara, Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Tauba, nadaabal yakap mati ang kaun kadikan niya mukiligtas kukuba, ginaniran diri yan. Uay, nagulirupan, naging kaya Quran, na lakalakatan kadad na miya aluirun aadabul kabr, mga luksami na mga pagariyan niya. Naman kaging kaya Quran na inalirun wa Allah Ta'ala aging kuto kinimbuta ang kumanusia. Ini panagipun wa Allah Ta'ala kudat ano pan kaadem. Na pianutulu Allah. Oy na minimbutap man sa manusia na pianutulu Allah. Anto nega teru Allah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Piakaliw kanu Allah Ta'ala apung kanu ko mga tiyan mga inaayo na sadad na malangiwasay. Namaka ini panagipun wa Allah Ta'ala kung kinimbuta ang katano. Mapasad na inaluip man wallahu ta'ala giyang kutwa kapatay utaw. Wanto na Gideon. Uway. Lagi do pa maging utakya patay uwata unabiullah Adam. Ami aluy si sa Quran. Na inipamangan dao aging kutwa kakwak si saging kutawata o Adam asukabil. Aging kuta o kita kipilibangan nun. Uway. Nakanabaginan mo na inaluip man wallahu ta'ala faakbara. Ay maanaw to na matay sumano siya na ipilibang. Uway. Na oriano to na dead na baon inisumpat wala abati wala may lubang na ad na kasurgaan yan ro na ad na kanarakaan yan ro pamakalalong tilaka. Da. Kaya pa na inaluyo wallahu ta'ala kung mga padasura naging utaka pagwiyaga wallahu ta'ala kung mga tao maatay. Saging kaya kuba. Anto nega teru wallah wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Mata-mataan at tigwala asubangkit na ginan na dead na sangkaanon kung kapagatindugian. Nagumata-mataan at tigo Allah Ta'ala paguyagan na kan sumaatay puun ko mga kubayran. Naman, kaya pakatulog-tulugon wala. Inipuun ko kinimbutan ko manusia so kaya patay niya na ipalabang man nadabon initundog wala abat tigo Allah Ta'ala milabang nakasiksa o pamakatila ka. Napakasurga ro o pamakamapiya mauntol. Daden. Kaaya initalundog ro Allah Ta'ala atutul inaloy niyang ko Quran naging utaka paguyaga ko tao. Buon sa giyang kutwa, kaya patay niyan. Na din na buon siksa kukuba. Oay, naman giyang kutwa mi aloy si sa suratul Bakara, duwat timan akawuyag-uyag, naguduwat timan akapapatay. Aginan ikasagadan tanwa, betad alangwan ang manusia. Oay, duwat timan akawuyag-uyag, naguduwat timan akapapatay. Aya pagampaganayron, kasagadan tanwa, betad, naging kutwa maatay tanwa. Wallah, kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan. Anda manaya at tigwalla ikapagungkiran niyo si Irakan. Asa kanu na aya pakasaliw na matay kanu. Siguro tano pan kabakuan kadeng ku dunia na aya betad o manusia na maatay. Oy. Tama sa Amerikano na miya kasul jagi nga laya TikTok tano. Oy. Masya Allah. Ay manan yan na aya pagampagan niya betad
Kaya sagadan tanong, sa manuto na miya kalpas tanurun. Langon tanong manusia miya kalpas tanurun. Nakapapatay. Saging ko to masa kapapatay tanong. Adnap kagidam tanong ka surgan. Agu adnap kagidam tanong ka narakan. Ha? Ino, di tanong di makatero. Di tanong di makakukaw. Da. Ay sabab sa aya betad o kapapatay na da kakukog. Da kapakagidam na da kapakatero. Da kapakailay. Beauty betad o kapapatay. Nasukian na katano Allah Ta'ala sa geng kaya dunia. Nagyuti paganya kawyawiyag ikadua abetad akasasagadan tanoy man to. Why? Siguro tano pan kapamatay na iman to na kawyawiyag abetad tanoy man to. Na ikatalo na kapapatay. Andid ni kapatay o manusia na tugulin sa geng kutwa ikatalo abetad. Kapapatay. Naging kutwa kapapatay tugulin ng tano na lagid no to betad tano kuda tano pan kaadin. Basta matatago ka ko kapapatay na da bang kakapakakukaw, da bang kakapakagdam, da bang kaya mananian nakapakasumbag, da. Uy. Ikapat abetad agkasagadan uri panuwala, naging kutwa kawyawig man. Makaputukap man ko kawyawig, naging to so kapag yugar katano Allah Ta'ala, kualungan na kiyama, makapubuot tano sa gingay mga pakuburan tano. Ginan ipat timan abetad, ako kitan o manusia. Dua kawyaguyag, nagudua kapapatay. Nasulangwan taman ang mga tao ang mapaparatiya sa adna siksa kukuba. Nasisirang kepasangi, gilalagi da ayad na miya kuntar, ayad na kuba kiran na Quran. Giyang kutwa paparatiyan ka atigap siksaan sa giyang kutwa kuba. Paparatiyan ka ap siksa ano. Aya ipakaisir ka, naging kutwa ka paparatiyan sa kapsiksa sa giyang kutwa miyatay, kay darwa ka upama, uli na kafir. Kuno to, matay sa kanyan, anta ka uyab-uyab. Dan na ikatalo to. Maatay anta ka uyab-uyab sa kanyan. Natural, sa satiman, isumbag ka saya. Kapag kaya isumbag ka na maatay. Uway. O pa makaya isumbag ka na maatay, nabad na matay ap siksaan. Da matay ap siksaan. Kada bali ap siksa kumiyatay. O isumbag ka na uyab-uyab, namya bulang ka sa Quran. Kasama nuto namya pakatalong ka, subutad, agkasagadan, utaw, kapapatay. Ikaw yaguyag. Uway. Uway. Kawyaguyag ko dunia, kawyaguyag ko walungan na kiyama. Nati sa manuto na ikatalog yung utak, kawyaguyag ko kubur, kakanababisuto kapapatay. Allahu Akbar. Naging ni mala pagin ka ang tanong. Uway. Naginan mga pagariyami si kuwagama amya karereyag su kitab wallahu ta'ala Quran. Uway. Inuman miya kasuldagin kay mga ribat ang mga panarima. Mga siksa kukuba, Dajjal, Isa, uway, Imam Mahdi na sabapanan ko kaya tawarang atano ko Quran. Uway. Ayat yordutano na mga tutulan na mga hadith ini address ko nabi na ang yasrubus nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilan yung managing kaya kapugintaw tanong? Mangusiat sudi mangusiat na aya kada kalala palin na hadith. Uway. Maped no makalapalo sa Quran ang masatiman udi na madu. Uway. Allahu Akbar. Talim tano na aya talim tano, seminar tano na aya mga seminar tano na mga hadith. Anda sa Quran. Bada abali yung Quran. Uway. Kenapa tano pagada sa hadith asar ka piura ka terunabi. Na ay man na problema na miyanubra kapugusar tanong sa hadith. Ni subra. Ugid na, so kita mo Allah Ta'ala Quran. Naditanong kalakat, naditanong kidalil. Mama, nadinan mala ang karibatan. Si saging kaya Quran na aya aaluinon apagunutan o nabi. Kaya naman sugo su nabi ka para ipunggulalan niyan sa Quran. Para isumpay niyan sa Quran. Naman kasukya pasad o Quran. Nada mati na miyaw fatso nabi. Kagyuti mission niyan. Aya mission o nabi o inos kanyan sugo kay para ko Quran. Oay, miya ka 20 agut teluragun. Kana nabi o nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagyuto aya bugil bukin na ipsumpay niyan sa Quran. Uman iwahya Quran na mitalinguma ko Rasulullah. Nagyuto din niya niterong kung mga sahabat yan, si kung mga tao akataya suwahi. Wa ma yantiqu anil hawa. Tunay maano to? Yung tawa ma yantiqu anil hawa. Ay maano to, mga luksami ng mga pagariyami, nagyong kutwa kapumbalas sa nabi ko Quran, ikiraman to minitaling mo nagyong utawa kaya Quran,
napakaukitan ng unabi kudila iyan na kanaban niyang pesugi sa baya aginawa. Yuti maanaw to. Oy. Da aba niyan ro ipesug aba pun sa baya aginawa niyan sa ging kutawahi ginaman to abiti iyang mga sahabat. Yuti maanaw to kanaba iya manaw to nabalangwan adi teruno nabi apakapuon ko kateruyan nababatig ka wahi di ayabu wahiru mga luksami ng mga pagaryami na ginan sa Quran. Ginan sa kitab wallahu ta'ala Quran kaya man wahi na kateru wallah. Naman kaya mamugya pa ko kita no wallahu ta'ala sa Quran na wama yantiqu anil hawa. Kada ba aya inaluy wallahu ta'ala na wama yaqulu anil hawa. Kaad nang bidaan no notaka aguso qaul. Sumyagan na sa Arabic na sibutan niya na yan. Ad nang bidaan no qala aguso nataka. Oy. So Quran na aya kitirun, aya qail o Quran na wallah. Na aya natiq o Quran na rasul. Oy. Naman kaso mga hadithu nabi nadita no mabturo bati kita no qala Allah Ta'ala ballighu anni walau aya. Peter Allah Ta'ala panampay na ko niyo sa apya sa timan ayat. Di ba di nagapakay? Inuto. Nakay kana buto wahi. Oy. Nasukatir Allah Ta'ala katir Allah lagi du Quran. Baratin na lagi du katir Allah Ta'ala walam yakul lahu kufuwan ahad. Nagumiro ka qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam walam yakul lahu kufuwan ahad. Kapakayo to. Di kapakay kagito na wahya ayabu kitir unas wallah. Ugay na ugiro ka nataka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qul huwallahu ahad. Maana inilapiat unabi sallallahu alaihi wasallam agi mutaayat aqul huwallahu ahad nagapakay. Ko to gito imbidaan yan. So nabi na matagin inilapiat so Quran at piakaw gitian ko dilayan kagiti kini champagne yan ng mga tao oy ugay na gito na wahi ayamalag na puun ko Allah Ta'ala. Nagyong ko ta mga hadith at pagkapong ko nabi nagito ayamalag na makaturo to Rasulullah. Anabo to wahi wallahu ta'ala ka upang makawahi wallah nagapakagumiro ka qala Allah Ta'ala ballighu anni walau aya. Dito ka pakay. Aginan mga lugsami na mga pagaryami ay sibut na no saya naging gaiyap ka kaya nakatano ang mga hadith na daan tanwa pugusaran sa mapya agda-gda. Mapya pamandapat ka upang makadita no usaran sa mapya pamandapat. Nagapakayagin ka miyabatiya ka hadith na kanababus ka tir unabi. Na aya pangin benar kaon nakatir unabi. Miya sa manuto na miya angko baka sunabi. Oy. Na miya ka ambal ka sa maladusan ka. Na miya ka ambal ka sa kadarpaan nakakunara ka jahannam. Naman ka baga namis kano sa mga rarayag mga sampul. Say kung mga hadith ang mga angko. Ayad nakatawiro no kadagala na tigiran na hadith sahih ka Bukhari uli na Muslim. Miya aloy ku Bukhari say ku Muslim. Agi mo ta si miya kadito yung Aisha. Ginaw pa makapungim na ratanoya na aya kiran dirian na marata aibig si ku Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Genge hadith na si miya kadito yung Aisha Peter uyan. Miya kataling umaso sahla sa katawto kong mga bait. Na miya kataling umas kaniyan si ku Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya Peter uyan ku Rasulullah na ya Rasulullah. So atigan so karuma kana so Hudhaifa nabkasi iban. Mana di makapagsilos igira manuto mailay niyan susalim amya kasul jawalay kasusalim na kanaba mahram o sahla kanaba niyan mahram napkasi iba natigin kailangan natigin ubuntalian na ayat tigin a Peter unabi sallallahu alaihi wasallam saging kuto abubay asusahla ardi'ihi pakasusuang ka kung susung ka susalim Allahu Akbar na miya mamasasusahla ya Rasulullah kayfa urdi'uhu wa huwa kabir ya Rasulullah bumati ato ni kapagasusuak nun malataw oy kaya sa sabot nila na daw pa agka pa kaya mapakasusububay naging utwa ikaririga ayaman apisusupnawata naging tika pa kay nabaging kaya malad na tao sikoy kadua riwaya na dhulihya adna sumpa yan adna sumpa usalim na pamatingin na kagaga o ginawa ko ang pagkasusunak niya Rasulullah malad na tao. Patabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inauna inaligang ko na kala sunabi na ako na inisumbago nabi inni a'rifu annahu kabir. O ayat tigo nabi katawan na malad na tao. Oy, nagito ay malang na piya kay rungkon o nabi ka pakasusuan yanon kaanda kundi ka pakasusuan o sahla na miya halal aga pakasuldian si kuwalay usahla na miya daging ko to di ka panganiba di ka pakapagsilos o karumanian aso Hudhaifa. Ino kinanan umapya pamikiran.
Siya na sa Muslim. O paratiang ka na ayamin ituruyan na sunabi na manyak. Wal'iyadhu billah. Ayamin ituruyan na sunabi na aya ibsuguyan na marata aparangay adi katarima umapia pamikiran. Api aging kay mga Kristyan na matan kadira na matarima. Ibagyan ko to ibang lalaki na pagasusun nilang kububay ak na ba niya na mahram. Direct ko pa ma. Direct na pagasusun niyang kurarbiyan. Di na matarima upian to na kuan agama. Na ayapan siku Islam. Ayapan sunabitan no. Sunabitan no na suti sa taman asuti innaka la'ala khuluqin azim bitaru Allah sa Quran asunabi na miya ka pipi parangay no paman kebetul sa mapia parangay aya isuguyan na pagasusunyan sumamala mama si ko bayak na ba niyan mahram ipiter unabi sa pada hadith agibot ti unabi ka seku mama san ko iskin ubabayak na ba niyan mahram na mas tumwa pakitabek umama aulunian at tutok aputaw namas tu magiting gulaulaan yan, iba niyan skuwag yung kutwa iskin ubabay, akana ba niyan maharam. Nahuriyan niya na, pamana, kabaraw, unabi isuguyan ubabay, apakasusunyan mama, akana ba niyan maharam? Sararbiyan. Di miya karayarega yakuan. Iniyangkop unabi, sa kanong mga pagariw, pamana, nagkatarima ito. Sugus unabi sa, haibabay sa napakasusungag yung na mama, para di makapagsilusi ka rumaka. Allah, na muslimanan. Sahih Muslim. Niya katagar-tagar, ay man niya na hadith matatagusan. Upama kaperati tanong na edna kabinasaan tanong na so image Islam. Edna kabinasaan tanong na so image unabitan wa pakatatayan tanong sa Rasulullah. Edna kabinasaan tanong na so image o Quran. Kasi sa sagyangan ng mga hadith at magtuntan wa sahih mga kitab. Oy, asimya katitay ko Aisha. Apitru Aisha aadna tigin isusurat mga ayat wallah. Si kuya man niya na raon. Na miya kasul daging kaya kambing na miya kaniyan. Na miya din naging uta ayat. Manadam yung man ko Quran, kamiya ka naging kutwa kambing. Nasiya na sa sahih hadith. Nari. Kapara perhatian tanunan. O perhatian tanun na manaw to aging kaya Quran iman to pembetian tanun na kurang. Kaad na miya lubato na miya ka na kambing. Ginan ikapaka pumimikiran tanong. Sa kami kinapugunot kami ko hadith amay kaging ko to hadith na pure ka terunabi na ayat tuos aging ko to hadith na pure ka terunabi na kenaba masusupak ko Quran nagina na masusupak yan sa Quran why ay pinakamala karina sa masusupak yan sa Quran na ayaran diri naging ngeb sa Quran na pemetian tano na ad na mga kurangon ka ayak miya kurangon naging utamiya ka naging utakam sa mga ayak kasunditan naging utakam niya kanin naging kutwara o naroon kung mididaptar sa mga Quran, sikudan niya man katimo. Allahu Akbar. So, gusto ka dito sa Sugya Tarapa, so Aisha, so mga bae. Oo. Kumunuto ko hadith. Na naman na, naging ito hadith. Sahih pa na hadith. Kasi ibupo sa nga na as-sihahu sit. Aging ito, pitero kung unabi, na miya karerege ang kubmamukunagi. Kaya may tuturo aging hadith na lagi doon mahina sa mga babae, lagi doon dedepo ang tanong sila na. Lagi doon ini itong tanong sila sa lagi doon mga binatang. Da tanong sila libil o kamamanusya ay. Aya uni, sa kanong mga babae nakataya, pamamaginigan. Aya uni aging kuto hadith na tigkuno nabiya, yaqta'u salata al-mar'atu wal-himaru wal-kilabu. Padati ko nabi sa pagabina sa kusambayang na upama ka matarapas ka babae. O di nga di ka simbayang, o di na miya tarapas ka aso. O di na miya tarapas ka kimar. So kinisampay aging na hadith si ko Aisha. Banian Peter at tigin na perhatian na kanina ka hadith. Di piya ka under o Aisha aging kuto pamikiran ni na inibigay ron wallah. Ato na Peter o Aisha. Laqad shabbahtumuna bil kilabi wal himar. O pamatigo Aisha na piya ka sayang kami niwas kami ang mga babay. Si ko mga kimar nagumang aso. Siyang kaway sa, dan yang parati aging kutwa hadith. Ibaw ito pagabatal sa sambay ang aging utaka pakatarapas ubabay. Siyang kaway sa kaayaran di ruto na sa mga babay na inilibiltan sila sa mga aso na inilibiltan sila sa mga kimar. Banian Peter iba't tigin na anak, terima anak na ka hadis. Sama to naribat choice. Ha? Hadis. Na sama to naribat choice ka dan yang parati aging ta hadith. Amin sampay ron. Dan yang parati kay pinggedegdayan. Di imposible ba ni tiro nabi? Imposible ba ni tiro karumako? Aso karumako na iimpidan so ka tiro yan. Pabilaad na tiro niya na kanaba pagaburing ko ginawa niya nagu na pagaburing ko Islam. Dapi mimikiran no siya naging kutwa hadith na pagaburing ko nabi.
Kasunabi na aya inisubun wallah na tugo niya sa mapanad amanang sa mga babay. So kabnar o mga babay na kabnariran, so kabnar o mga dato na kabnariran. Na uriyan niya naging kaya hadith na aya randiria na sa mga babay na aya kalibiliran na mga aso na mga kimar. Gina nakisabab akapakapumimigiran tanong mga luksami na mga pagariami. Nagina nga na mga hadith tigitan no mga siksa kukuba na langun dinanam iniyang kub Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tunay sabab na adna hadith Nabi sunabi mitruun ko Aisha la adhaba duna yaumil qiyamah. Ito so inipakay si Aisha si Rasulullah, ya Rasulullah. Ato naging nga Yahudi babay apitru ya na admo na siksa kukuba. O mana kanun managa di niya nindua ya Allah na lidas na kaswa isa ko siksa kukuba. Ino benar aad na siksa kukuba. Naman kaswa isa na panakid ang inada siksa kukuba. Natigo Nabi la adhaba duna yaumil qiyamah. Da siksa saging kana na inaluin ka adap man ya makatindig subangkit akapangukum wallahu subhanahu wa ta'ala karo uso siksa at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kata na Nabi aging ko to Yahudi wa innaha la akdhabu inda Allah. Gin kana na tigo Nabi babay Yahudi na miyabu kebukidan sa pangilelean wallahu subhanahu wa ta'ala. Gina nititindigan nami. Aging anak aturu Nabi. Kaino penuto pitru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si ko Aisha abu kagagi mo ta Yahudi. Agupya ka tanaon unabi da siksa kukuba ka aya siksa na si sa alungan na kiyama kagyuto iko kumanu Allah. Gyuto iko kumanu Allah. Gyuto ya akida o mga nabi. Miya ka tundug. Uway, o pa makaad na siksa kukuba na si ko da pa nakapakatupi wa Aisha agusto nabi kasi bu sa Makkah nakatukawan no Aisha. Sulangwan na sura, amiya katurong ko Nabi si isa Makkah, nagitip mo sa mga sura, Makkiya, ari sulutan. Na pa makaad na siksa kukuba, na din makaginusuay sa ya Rasulullah, halil kabri adab, ad na siksa kukuba. Manaw to sulangwan na sura, amiya katurong ko Nabi, kung katataguin sa Makkah na dad na siksa kukuba. Uway, naging apiya ka mamasa, kaging ngay, pundali laging kaya mimbabalatan, no? Tignan na nakataya sa ayat makatuturo sa adna siksa kukuba. Na inilay tanog yung ayat na suratul Ghafir. Naging uta suratul Ghafir na Makkiya, si initurong ko Nabi sa Makkah. Na pa makaging uta ayat sura na adna siksa kukuba, na ayat na kay maunon makatukaw na suwa isa. Oy, suwa isa nakarumaw Nabi. Oy. Na inuto pa ginaw sa Aisha ya Rasulullah, baad na siksa kukuba. Naging uta sura na miniturun no to. Ngayon no to miniturun ko katatago Nabi si sa Makkah gusto Aisha. Naging kuto kay pagiro Nabi Aisha ya Rasulullah adna siksa kukuba na sito sa Madina. Now pa makaging utasura na adna siksa kukuba. Naid na maunon makatuko na suwa Aisha. Oy, na naman ka ipundalila na ng mga tawa tigidan na adna siksa kukuba. Di sa manuto na liyawan na ni mabuso Aisha. Di ba gina suda liliw? Ay bumatutaro yun na liyawan na ni Sheikh Tabari, liyawan na ni Sheikh Nawawi. Nasakan mo na liyawan na ni Aisha. Akaro mo Rasulullah. Kada niyan katukaw yung nga nasura, ibad na 6 sound kukuba, nasakan niya katukoron. Ha? Allahu Akbar. Lewan na niya sunabi. Sunsunabi mitiro na da siksa kukuba, kaya kapaniksa na salungan na kiyama. Gina nakititindigan nami, gina ni piwa ka tiro nabi. Kaya miya ka ayon ko Quran. Kasunod na ka mamuso Quran, kadad na 6 sound na adabul qabr. Gina ni miya ka ayon ko Quran. Lango na dua, ami aloy ko Quran. Nayak kadak lano na dua ko kapakalidas ko siksa ko alungan na kiyama. Lagi dagyan mo ta dua o Nabiullah Ibrahim, dua o kumbala adoksiyan. Rabbana gfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Hey Tuhan na kanatigo Nabiullah Ibrahim. Sidney sa surat to Ibrahim. Rila iya kung ka, maapya kung ka, nagurilain ka, sumbala aloksakan. Nagito na miya may tayo aloksyan. Nagurilain ka sa mga mu'min, yawma yaqumul hisab, siku gawi akapakatindig o kapangukom. Na ba makaad na siksa ko ba? Nagumiron sa Nabiullah Ibrahim, Allahumma gfirli wali walidayya walil mu'minina fil qubur. Naman ka dayri ka Peter o Nabiullah Ibrahim, yawma yaqumul hisab. Rilain ka sinan, siku gawi akapakatindig o kapangukom. Manaw to sapad sa akidaw mga nabi, aaya ka kaadno kapaniksa na sa alungan na kiyama. O pa makaad na siksa ko ba, nagumiron sa Nabiullah Ibrahim, arilain ka siram sa aging kaya ko ba. Naman niya makarereg. Nasudua o mga mu'min na inaluy wallahu ta'ala si sa suratul Baqarah.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar. Ya Allah, nabagana kami sumapiap ko dunia, nagubagana kami sumapiap ko anong anak kiyama, nagupakalida sa kaming ka, po siksa ko anong anak kiyama. Ginan, dabon wa qina adzabal qubur. Da, maanaw to mga luksami, mga pagaryami, sa da abasan siksa kukuba, kaya nga na siksa kukuba na mini pagumananan ko Islam, akanabang pad. Siya na miya kung sa aking uta Yahudi bukag. Uway, na pa man, napuratin na kaging uta bukag. Ay Yahudi pa na babay. Naayam niya aloy sa Quran, walan tarda angkal Yahud, walan Nasara, hatta tattabi'a millatahum. Dirkad na tigwala maswat yung mga Yahudi, agus mga Kristiyan, sa taman sa dingka, unutan naging uta tindiginan. Na pa ma, naging kaya miya ka puno na doktrin, napuratian ka. Allahu Akbar. Nabandi ni miya katiyo ko paging kaya makampatao sa yan tanong, na si kuda tanong pan kaputula sa ging kay live tanong, na open forum, suwad na mga pakaisiya na pangal niyan, uway, na antano mapanumbag, kakatema mo sa mga padya mga ustad, ganyan mga dato, na sisiya, uway, nagapakapakasub na kasiran. Ustad, yung mga mga ayat ay piniliran, yung mga sanu'adibuhum maratay. Ang madak na pangira, wag yung mga na sanu'adibuhum maratay, na yung naman to, na siksa si kukuba, na musiksa sa alungan na kiyama. Anto na ititu, ama anag yung uta sa nu'adibuhum maratay. Yung kutwa, ipandaliliran siya na sa surat Tauba. Naapia panagyan nga na surat Tauba, Madaniya, Madina ang bulan. Madaniya, yung nga na sura. Na upamakagyan nga na sura, na ad na siksaon kukuba, na maaluid no Aisha. Maaluid no Aisha, radiyallahu anha. Naman kami mamasaswa Aisha. Saging uta kaya na ganyan, saging uta siksa kukuba. Nayaman na ito, naging uta sa nu'adhibuhum marratay, naging ito submanunumpangon kuma munafik. Naging kanan ang mga munafik, ang mialoy, saging kanan na surat Tauba, naging naman sa mga munafik sa Madina. Sa nu'adhibuhum marratay, maana takapakasiksa akiran wallah. Takapa. Maana di'fay. Maana, naging kuto at tiuba, apakataling umakiran, saging uta kang bibigiran. Natakap apaka umakiran at tiuba ka para makatuludjiran. Da'allahum yarji'un. Ka para makatuludjiran man ang bibigo to mga to ay istorero na siya sa dunia. Kada ba istorero naging uta kapapatay si sa kuba. Di kada pan matay gyud uta mga munafik. Yung uta di pag istorya sa gyud kutwa ayat sa Quran na mga munafik nang bibigo to. Kada buto miya matay. Uyaw-uyaw to mga tao. Naging kutwa kasiksa kina sa takap nagyuto so katatagwiran ko dunia mana tiuba siran sa mapanid at tiuba katakap at tiuba away kumpara ko tiuba akisampay ko kanabang munafik away kaparay man na makatulog siran para siran makatulog makatubad siran na mitap pala kina naging uta kababaluran ng mga munafik. Sheikh, napakisa ko sa iko. Lital pin ko pili ko mga pakis. Yun naman ay pagay naman na katiruaya ko pakis yung mga pawal mamu. Tira na kaya titinigan yun na sumusumiyan sa kagindaman so Adamul Kabr si sa Quran na ginutigan pa dati so labi magatos ng ibu mga nabi kagida malo sa mana Quran mamusumanga ranian agu ganda kanu tigiya kiyoto si Sambuyang agu so abdas tigin anda pun tigiya malo sa detail so pan natunay isimuga kiya to apawal gian kanan mitero sa gian kanan na lagi din ang akatero at tigin na maaloy so mga nabi si Quran na manaw tuwa siya kina na di pumati sa Quran. Hindi mo sumabati sa Quran. Tayo matatago sa Quran na minhum man lam naqsus alaik. Adna tigwallah ya Muhammad ang mga nabi dakar ka panutula. Dakar ka aloya mana pitiba ba wallahu taala dangin aloya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tipa man napalawan na nakagian na Quran. Biya kata na wallah adna mga nabi da aloya wallahu taala. Na tipa man tigil na kasuan nakapigi aloy ka wallah. Kabiram na details. Tidak ditila wallah tapi kata na iyan na ad na mga nabi dar ka aloya dar ka panutula. Importante na pera tiya nga ad na mga nabi dar ka maano. Tignan na ino man ikato kayo kumangaran yan. Ano? Ni alidala nabi. Nalagyan nga na mga nabi, nagyan nga na mi alo sa Quran. 25. Kaya nga tutukawan tanong kami alo sa Quran. Na gyud mo to man at figure na sambayang napakambidaan niyo so akida abuso sha'air. Gingga ay akida, lagi do pa magingga akida ko wallah, akida ko mga malaikat, akida ko mga nabi, naginan na langon pindagi day wallahu taala ko Quran. Da akida o muslim ay nunta na inibayan wallahu taala ko Quran. Ino pan ad na akida amya kambuot at tigira nakatay so akida.
na ilayin ko Quran nada na manaw to sa kanabuto akida umukmi lagi do babagi nga akida ko kabar siksa ko kuba amini baguya tulungan ko Quran nada baun iman ko adabul kabar daru matago ko Quran iba upama kading ka paratian na adna siksa ko kuba namya kafir kada dan na mauli ko Quran manaw to sa gina na inipaguman ko Islam di mo to sa air lagi do galubok ko mga badan simba o mga badan lagi do ka panay haji oy na upama ka perugu-rugu da utaw na inunan da tepas sila wallahu ta'ala ko Quran kay andeged na nagalubok ko mga tao tamang ko Nabiullah Ibrahim na andeng nga wa iqamas sala mi alu sa Ibrahim oy aso Nabiullah Ibrahim lagi mo di simbayan na aya kaya to kawitan ko sambayang nang gulalan sa giyong ko takap kile tanuron kada bang gulalan sa kaptulong giron ko Quran nakaptulong giron ko hadith di gululan ko kapkile tanuron aya mga karina naguni ko may tuka magpunga simbayang di ba aya kay simbayang ka naging unta sa jakap kile nga kumataw kana ba kay simbayang ka keswangon ada nga milkat ko Quran di na milkat ko hadith na giti keswang ako sambayang di aya keswa tanu ko sambayang naging unta kapkile yo giti sabab ada tepas sila wallahu taala ko Quran so sambayang ko mga pipisu-pisu kanian kay andeged na katawan andeged na dinggal ba kuno mga manusia oy ugay na upama ka purugurugo da tanopan na sa Quran na kompleto ginga 5 waktu na ilenyo man si sa Quran na miya aluyron su kalima as-salawat ginga na salawat man as-salawat na mga sambayang na piya ka mo sa ini akababaloy o Quran a barakat a mu'jizat oy tunay sabab naging ga salawat ang mga sambayang na miya kalima-lima maaluy ko Quran anda bapat nakanabanam kami kalima nagina so 5 waktu Allahu Akbar man nakakompleto Quran hoy pero kadakal arakaat asambayang tanu ko uman gawi giyan 5 waktu sa pulang gupito na ili man sa Quran kami aliron su aqimus sala agusu aqimis sala mana aqimus sala na tindigin isu sambayang na so aqimus sala gu aqimis sala na aya kadakal akialoy niyang Quran na miya ka 10 gupito naginan so kadakal arakaat o 5 waktu Allah ngiro kanu kana ba kompleto sa Quran ha ma farratna fil kitabi min shay katur wallah sa Quran da abami lipas ko Quran Allah tibyanan likulli shay so ati wallah sa Quran na bayan-bayanan ko lang wantaman asay okay na aya pa kasabot ko Quran naging ko to adiun ding geda-geda bati anian nararaksin na kang geda-geda afala yatadabbaruna alquran gina ni ini subu wallah kapmati ako Quran bayaran di penggeda-geda ati wallah perugu-rugu daging ko to Quran dan mari sa Quran na fadul Quran dia nga Quran adun mali bati wallah murais ni sa Quran nasarkap ke bati da ayam ya alay ko Quran na at-tadabbur afala yatadabbaruna alquran bayaran di bati aso Quran ang gulalan sa kang geda-geda gyung tadiun di kapamimikiran na uwan to na yung mga dawan na mapapadalmon ginan ini sugu wallahu ta'ala nasa din sa di inggageda-geda di imurugurugod kukapmagtian yang ko para manullah nagyuto iptofi kun wallah yung mga ilmu at po sa gyang Quran masyaallah sa pas sudah sir napakasud na siya na sumulod ka ron ingat sir kami sa mga napakasud na siya wala din sama no to na to niya na ay mana naging yung mga tao na mabirang bitiya di na mo tayo sa Quran sarap niya pa sa gadi ron oy di na mo tayo di na burugurugod lang ana pangisya ano dun mga pagreami yung to ayat mintinera ni pinilira na yung to sa nu'adibu marratay ay lamang agidi ng perugurugod na bilira na literal oh na niya kasi yan sila sa mga salaf yakap literal literal oy na tomata na agito na Assalamualaikum. Senior Rosan ka mamakin kami din. na pamakisya ano oh dun kata sa babaitan wa si Chabi yan napakisya Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullah pamakisya ano dun alhamdulillah oh mapiadan alhamdulillah Ana aya kaya pa isa kena kiadim Assalamualaikum Waalaikumsalam taros ka dun sama na si pasagi nga live tano na madakalab pa kay siya ato si Junada pagaritan na ustad si sa Nubalijis wa alaikum assalam pagarit
Napakaisa Na napakaisa ka nun, mga pagariam yung makasusod. Na start ko kaysa kami na baka nuban karalakit eh. Oo, ay. Hindi ka muntayan sa Facebook. Oo, ay. Napakaisa ka. Bukay nga dyan pakaisa ka. Mahagi ka. Kata sa siya ni Kalau sekarang pasti sa Ito ko lang tanong, si Sungara niya para si Omran. Pagariam yung Omran na napakaisa ka na pagariam. Tsaka mo na start. Oh, kate sa bubay tanong si Chubby, napakaisa ka bubay. Pero ano pa isa kami ya. Di ba na-mention mo na nga lang, okay, na hindi ka magbiyan sa Facebook. Oh, ito no, Okay, ito no. benar ko na, siya ka? siya. Oh, isa na sa mga paninirang puri at tigo Tagalog, akapli na sa arak no sa baad, naginan na udya kanon rilaan, o lagi din ang ato apsilitan ako niyan sa kanabakan tindag, pagkasian ako niyan na malaanan na kabaydan niya kan sa halungan na kiyama. Oy, nami pumedi ra kan sa mga amalian. Tubat so lagi din ang ato, kanaba ko siya. Saka na Muslim ako, ayaman na Sunni ako Muslim. Kenapa siya ka manusia? Nabakang titero, kasi niyat ka kung sa Facebook, iniisa ka ka, benar ang sabi. Na di na benar. Kailangan man naging ang mga siya, kapag tagin ako iran. Oy, ilang man si Juan, attorney Abilal, niya kanila siya. Ay mga laibin, na di ko niyan di pangatagin. Ako mga siya, ako na di ko yan natagin. Ini irampay akar kaso, kaya munti na sa Facebook. Nagawa. Nabakang titero mampu, kasi naudya ka na-inform, Mr. ka pure. Tadi kurang pindah. Oh, ay. Alhamdulillah, kakamiya tero ka na nabuan na prilay ako nga ba. Oh, ay. Dad na problema. Dad na problema. Balasang wala utala sister, oh. Di kasi sa miyang kriti na usap ka atik ada siksa ko kubur. Nama dalam niya judge ko. Oh, ay. Ang kito, amin ipiki itereran mambu atik kirat. Hindi ni siya. Oh, ay na naman na babay ko. Tayo adik ko tayo ada siksa yang kubur. Oh, ay. Na naman babay ko. Mas tumusok at tutukawin kaon. Oh, ay. Aging kay mga siya, na ay man na parateran na ad na siksa ko ba kay no siran kay rarangiti kay may supakan sa parateran na upama kasi ako na di ka siran supakan kay man na paratea siya na ad na siksa ko ba uy Mashallah na Oto, sagi mga pagirita na viewers na otamyamad din sagi pagirita ng stad nabis kanyan siya Why na balasang wala utala sister. An kasi amilyang na post na kigira na disirang mundi sa kubod jabat kasi miyatero nga ko miya pag-usay nga kon ada siksa ko kubur. oh ay na nato na baka sa kasan sumaga yung ko to apkilay niyo di siya ko di siya ko pa ma di matapan na kuano to mga content if kuira no to sa abuse Mga sa kubutuan mo. Uy, kate si sulutan na aya kabasan yan na andang ko no to ang mga pananakob. Nakakuha sila sa dilinera. Oy. Kontento to. Banda pan may ni lagi ko to di kablagan sa katiya. Basiwa. Nalang mamuto ko. Awa. Oy. Palay no. Nako to, ano ko no tapalay naman di sulutan. Kati kung makapsa kati na kaya 60 sa madala Di man pa makadoklan postad up si penggebar ka kasi niya pag-usay nga tika sa siksa ko kubur. Na benar kan? Madawla di mag-content. Naway, benar. Sirar kay sini. Ustud. Sirang simbo yang walungan na Jumat ka ponda ka. Na importante na kanabangiran ini sapar. Oy, kaya bupito wa kan nasuil mo. Oh, alhamdulillah. Balasang wala utala sister, oh. Mapia pakisya ka sa baga. Nagyan na mga tao na doon yan sila nakatiyo pa man na dirang kapikira at na siksa kung ano nga nakiyama. Paya kami nga pamakinigakan na ng mga sabot ko mga ustad anasiksa sa Maureen. Gitu. Na inshallah na ano, balasang kawala hutala ko kaya pakisya ka. Prilay ako ni Buwan. Prilay ako ba kung Wato si Kuan, pagalitan no si Hamdani, si Alfawzan,
suat tigin sulangon ang mga rarata ibas sa katero saya isek na mga suruyan at tigin. Alhamdulillah na nabala. So bala sang wala utala sister na ada pada pemakaisya kung mga pagalitan no. Wala pamakaisya kano ka sura lang ito sa giya ustad tano na po ay senior. Salamat. Kasing bagian pepe ya kaysa sala ka makasing bagun. Gitu. Alhamdulillah kate kaya mga dato na kaya saksian nila naging kaya pakaisya ka na may pamang ni kaya ng wala utala sa limong kaniya. Amin. Salamat. Taninta, may kalimutan wala. Amin. Kalau mana pas Nasa lakaw pa na pa kayo siya, na ano sa mga pagalitan, sulugan, no? Buhay siya, guro. Ngalo yun, siksa ko guro, dinaro. Napakay siya kan kakakulay. Na niyaw to namin sa video ay di nga pero pakatalo ka lagu nga pagarin, pakatalo ka lagu nga adikan. Kana ano rin pasal juga kung wallah nagitiga po niksa o man Allah subhanahu jalla wa ala. Na sama ya niya lagi dito sa wallah na Nuh. Siya kung pagtaw na Nuh. Namun siya kung pamana Firaun. Ino nabuto siksa. Ado pan mau masuk pamana alungan na mauri. Ayabitira tano na siksa kukuba. Kenapa ayabitira tano naging kuto ang mga tao ko kaptiuba akiran asiran ng bibig siran. Aginan na mialuyan sa Quran. Aya sama ni abitira tanong naging uta siksa kukuba tutung dro sutaw perandagin dro sutaw agiti kailangan nakatukawan tanong ino benaranan anta kadi sumungkar ay adna mungkar sana adna pupukan san anipay di maniksa di ba adna pupukan anipay di maniksa gitu so para tiyo sabad sujal akra di guru ba nato ba sisa Quran ada ustawa miyang aliro na mga lagi din ugay na su hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na madagla kaya bukannya nakatirwa siksa siya kukubu na antunaw to kukadaan naging uto katiru nabi sudin sunabi imigay na katano sa instruction insarat o antun na ikipendudu na antano ko kaya tarakatano hadith tigu nabi basta na miumar kanwa hadith asya kan aadrisa na abay niuda na tigu nabi ku Quran fa in wafaqahu na upama tigu nabi ka paayon ko para man wallah na fakhudhu na unutin niyo kamana sa katurwa kanuto wa illa faruddu na upama tigu nabi ka di paayon ko Quran na sangkaan niyo kamana sa kanaba kanuto katuro manaw to saging kanan natiga mga hadith miya kata-katakar api kada kliyan amay ka kanaba katuro nabi ka pemang beelan na inisuubuk ko nabi sallallahu alaihi wasallam na pamana pudatian tanong benar review nga pa ko so mga usay review nga bugyan mo ta kaya pag-usyakan kagi miya pag-usyakan nun na nagyan nga ng mga hadith Uy, na ito ba? So nga ni namin italing unabi na di ba pwede na si ko san sa tawa mong kiron yung katiro iyad na unawa ka suminitaling umaunabi katiro yan na makayon ko Quran na wajib ba maparataya ka naging mutok man na iniyang kubun ka inisuub ko nabi ka miya karerega miya kasupak ko Quran na pamana parataya na kapan giro ka katiro nabi ka di ka miya dosa baka marigasin lagi to Uy na niya kadagdag lang pa na mga ulama lagi din na supata imam na tatangkad pagari ko kana ba aya pagileta no nakambilang kap majority kana ba ginan ni dalil tanong pamakaisi siya kayo magipinibuti siya kayo kana pa kayo ka mas tu pa kayo ka bud pa kayo ka pa kayo busa manaya kana ba hindi ka pagindilog manugong ubod nga may ako na pamakaisi ka bud nagabanog ka maratabat yo nagito pagari ko Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam. Ito na, babay ni? Bawal, Sheikh. Naliwa, Sheikh, kaya pakaisa ka nagang kay hadith. Kapag na kuwan, sayangar kami aging kay alo hadith abot sa ikusik sa kukubur.
Kapakaya pakalan kung saan. Bati ka kuan Bati nga ba? Bati nga kay di pagala na. Bati ka Jester, miya kadada ka lama kasul. Di pagala, di ka Zoom. Ni begas sa labi di sek. Pakabag. Bati ka Jester, oh. Di pakabag. Kajwa. Ana di nga. Di ka ba napadapakaisya ka, napakaisya na ka. Sumana niya gapay mo na. Adi ka ginawa sa rama karaya kagin na hadith. Juice. Nagjusan. Tunay na piyat lagi na nakadi. Tanga. Magwes. Ayos. Kailan tabakan mabati ya. Oo, awa. Isa na awa. Amat yan. Oo, sa juice ro. Pasunda so pada. Sa mana sumbara 400 ang mga susunod. So, sa mana na dito rin mo tayo na kumasang ibo. Begini sila sa oras sa sek. Naman ako kumasanggi mo, di retano di man tayo saging kaya live tano man to. Ay antap talo si mga pagariamin na so pangamad. Ito pangamad na miya ka pangamad. Clarification at tigisulutan. So, antap siya. May plibat na Taso sumisol siya di makakuan, di makaayon na dito dudutog tong sa Ginoo. Ito, lagi dagi mo tabo baytan no aya katawin niya na ba siya. mapiyo to. Nako to, kaya to kawanin na gito na ipagang ko bra. Adi man na miyag live sa gimi ka pera gawi na nibitunira ka siya. Oo. Na mo tazila ka kon. Oy. Na nagmaw sa timang buwad dalil sa Sana- pabubuling nga mo tazila. Dito ba namata. Oy. Lahi na miya kalala na nadusa Rin- mga ko taw. Sumuta jila na kapakay nga luba pakay siya. Balangon natin po ta jila na ba din na ko rin. Oo, gito mo dito. Apa siya? Bahay daw mapakalasan. Pero ya ba na Quranis kung si Sheikh Hadid na bunyang purati na kadit. Ano to? Ila na suwata kay di kon magpakabag na di kon ikon. Oo, awa, nabatiyangan. Ana di kong kabag ka di kon ikon. Nakapakaya mapakalasan. Ana di mapakasum na. Yung meron mataw. Ana tong pada ko bed ka di po na pagkaraya ko di ko. Wala TikTok kaya. Oo, kay TikTok kaya. Di kasum. Mas madakala ko yung isip. Para sa mga tao Dawa. Na dito si sister, brile kaming ka, mapi kaming ka. na napakisa ka doon, nakakataya sobra 5 gatos. Oo. Naino kayo siya na namadagla yung mga pagtanong sa mga ustad, mga guro. Na so di ka nung kasumbag na diran masumbag. Lagi di sulutan sa Facebook, nakataya si Shepherd. Basta yung Facebook sa isihan pa sumunod. Oo. Hindi na. Hindi siya dinapawal. Saan siya pumawal? Saan nagpa kaya pakadibit na kan sa ano kay Kuan?